Sige na, papa ka na. Galing-galing mo magyaya pataas. Ngayon, takot ka naman bumaba. Pumunta pa tayo doon, no? Ayaw mo naman, takot ka naman. Anong masasabi mo sa pag-akyat mo doon? No mask, no entry. Good morning. Okay na yun, ma'am. Opo. Dalawa yung bahay nila, oh. Hello! Tuwing sa... Ay, nakaano siya. Kawawa naman. Ang lit ng bahay niya. Oh. Ngayon lang po kayo. Oo. Opo, first time. Sige, sir. Maraming activity dito, swimming po. Meron po tayong dalawang swimming station, beach, tsaka swimming pool. Yung lalim po ng beach natin nasa 7 to 8 feet sa gitna, tapos sa gilid 3 to 5 feet. Yung daan po na yun papuntang swimming pool. Tapos yung cave dito po. Sa ngayon, mas magandang unahin niyo po yung cave. Sige. Wala pang sila. Oo. Ito po yung mga mapupuntahan dito sa lugar. Bukod sa swimming station, meron din po tayong mga garden. Good for picture taking po yan. Tapos yung cross view deck, kung gusto nyo pong akyatin yung mismong view deck, dun lang po nagkakaroon ng additional na view. Mataas po yan? Opo, 37 feet yan ma'am pag kayo nakyat yan, overlooking siya ng dagat. Wow. Okay. Sa ngayon po, dito na po tayo na park. Itong 3-story building ngayon po yan. So, dun po tayo sa side dadaan. Okay. Hindi naman po kayo maliligaw, every station may mag-a-assist. Okay. Thank you. Mga CR po natin dito, CR, Banlawan, mga duyan, wala nang bayan. Okay, sir. Enchanted. Ang ganda, oh. Kain ka dun sa taas na. Oh, may nakita tayong treasure. Sarap dyan, oh.
Whew. Dito naman po yung yan lang. Ah, Yan ang 8%. okay, sige. Pag Sige. pupunta naman po kayo sa other pool dito. Ano ba ito? swimming Yung pool. Ito yung dalawang pasok yung kasama to doon sa pool. Yes, po. Bali, bababa pa lang yung dalawa. Bali, 22 kasi packet na yung dalawa rin. Bali, 22 na po yung sa loob. Okay. Saan ka pupunta? Dito. Cross yan, oh. Dito ba? Bisa mo naman ang orasan yung nandiyan sa loob kasi meron tayong guest na dito marami. Oops, natatakot ako. Pupunta. Ako muna. Hindi mo muna yan. Yang sa ulo mo yan ang pinaka-safe. Ang lamig ng tubig. Ang sarap. Grabe, ang sarap dito. Wala na masyadong lights. Okay. 24. Huh? Ganito tayo dito. Lookin. Ayun. Ano bang tawag yun sa mga ganito? Tawag mo. Tawag. Ayan, tapos na kami mag-swimming. So, we're going out now. Ang hikaw! Yeah. You can enjoy? Sarap, no? Tree house. Ayun, doon yung parking, oh.
Ingat lang tayo. Pupunta tayo sa cross. Overlooking daw yung beach doon. Try natin. Dahan-dahanin. Ang ganda, no? Ano kayong pangalan ng halaman na yan? Tsuran mo. Good morning po. Saan po yung papunta sa... ito na ba yun? Asan yung overviewing ang sea? Saka sa taas, divide ka ng 50 pesos. Oh, okay. Tara. Let's go. Natin. Akit sa taas. Taas mo. Sige, bilangin mo. Pwede pa pumunta dun sa taas, guys, pero hindi ko na kaya. May fear of heights ako. Sige na, papa ka na. Galing-galing mo mag-iya pataas. Ngayon, takot ka naman bumaba. Pero ang ganda. Kitang-kita yung view ng sea. So, ang fresh ng air. Diba? Punta din kayo dito. Ang ganda. Octus to. Oh. Yan. Pwede kayong mag-take ng photos. Yan. Ayan, kusina sa kuweba, o diba? Morning. Gusto ko mag-lunch, hindi ko kayo order. Sige. Tapos, hindi kayo kumain sa mga kanin. Okay. Oops. This is our lunch.